Hi, Banyo Queen Kati, shoutout. Maraming salamat sa iyong aha. Kita mo, samahan mga akong papawis. Wow. Sige, matulog ka na, Kati. Bye, ma'am. Sige, salamat sa pagdalaw mo sa aking budiga.
Hi po. Salamat po sa pagbisita, Miss J. Davis. Papawis lang talaga. Laki pang tiyan. Ah, ah, oh, ay, pagod. Hi, Maynila. Ah, salamat sa tamsak. Okay, enjoy sa pagturog. Saglit lang yun naman ay, mga 30 minutes lang. Katapos mag-time in na naman. Salamat naman sa pagtamsak, sa pagdalaw. Shout out sa'yo, miga love shout out. So, minali na si Ma'am Che. Tapos si Miss Banyo Queen, turog na.
Relax. Pero pagbawas. So, kaya kayo dyan, enjoy na lang sa pagkain. Pero kailangan mag-workout. Mahirap yung masyadong mataba. Salamat, 2 million in the house. Para po magbawas muna ng timbang. Saglit lang po ito, mga 30 minutes lang. Ngayon lang ako binigyan ng libre. Baka libre lista. Babayaran later.
excuse. Salamat, 1 million in the house. Pasensya na po. Medyo saglitan lang. Hindi na pa kasi ako nagpapawis. Umikot lang muna ako sa isang oval, real, tapos halang. Salamat sa mga pumunta. Si Miss Cathy, Banyo Queen Cathy, Ma'am Che Davis, yan. And then si Manay Laila. Mega mega love shout out. So, lapit na rin akong mag-end. Bukas ulit agahan ko or mamaya. Yun, 13 minutes rin.
Maraming salamat sa pumunta, Ma'am Cathy, aka Banyo Queen Ate. Cathy, sorry. Bukas ulit. Pasensya na, walang matinong content. Nang di pa alam kung anong gagawin. So, salamat Manila, Ma'am Chi Davis, and Banyo Queen, Cathy Mega Mega Loves, shout out. So, end ko na to. Papawis lang kasi. Habang wala pang upload, ito muna. So, hanggang sa muli. Mega mega love shoutout nga para sa may birthday ngayon, si Bing Panggoy. Alam ko hindi ka nanonood, i-play mo naman to. Mapapanood mo na to. Isang maligayang araw ng pagtanda, Bing Panggoy. Hanggang sa muli. Bye-bye.